Why early courtship and getting into relationship is not wise for young people? Okay, number one, wag mong gigisingin ang pag-ibig nang wala sa panahon. Awit na mga awit, walo, talatang, apat. I charge you, O daughters of Jerusalem, that you stir not up, nor awaken my love until it pleases. Sa ibang version po, may isa pang version dyan din sa Song of Solomon. Do not awaken love until it pleases. Ibig sabihin, huwag adelantado sa pag-ibig at sa pakikipagligawan ng mga bata. Wala pa sa panahon eh. So malaki ang papel ng magulang dyan. Pag in-expose mo yan sa mga love, uh, movies, films, drama, mga Korean novela, talagang kung anong makain ng mata niya, marinig ng tenga niya at narinig niyang kwentuhan ng mga ka-eskwela niya, yan ang papasok sa isip at sa puso ng bata, maaga pa lang, grabe nang magkakrush. Alam niyo po ba na ginawa tayong lalaki at babae? Natural po ang magkakrush. Natural yan. Ginawa yan ni Lord na may damdamin ang mga tao, pero kaya may magulang para bantayan ang mga bata. Para gabayan. At hindi mawala sa kaayusan ng buhay. Sabi nga po nung isang pastor, kung ang anak mo na naginip ng masama sa ating gabi, at hindi matulog, umiiyak. Ang gagawin mo lang ay patulogin mo ulit. Amen. Kung nagising po yung pag-ibig sa maagang edad, patulogin ulit. Hello mga young people. Kasi hindi, hindi ka makikinabang yan, lugi ka dyan. Wala sa panahon. So malaki ang faktor ng media. Yun po yung isang faktor, yung morality, na nag kami ni Pastor for many years, 20 years po mahigit, na walang television sa bahay. Kasi nadala kami. Hindi po kami nag-fornicate ng magnobyo kami, <laughs> mga kapatid. Pero alam namin ang mabuhay sa na hindi ka born again, exposed ka. At pagminahal mo si Jesus at na-appreciate mo yung banal na dugo ni Lord na bumuho sa cross para hugasan ang karumihan mo. Amen po. At ah, talagang ma ka sa kasalanan. At pag nagkaanak ka, gugustuhin mo as long as kaya sa tulong ni Lord, sa biyaya ni Lord, ipe-preserve ko ang purity ng aking anak. Can you imagine, mga kapatid, ang kawawang dinadana sa mga bata na maagang nawala ang innocence, grabe yon mga kapatid, yung condemnation, sa yung insecurity, at sa yung feeling na kailangan in ka sa grupo. Kahit pa nagpe-prayang, kahit nag, ano yan, sa religious school, pag wala talaga si Jesus at ang Word of God, ang dulot po ng last of the flesh ay kapahamakan sa bata. Nasisira yung maganda, yung pure na, yung kumbaga sa garden, wow. Walang mga sanga-sanga, walang mga basura, malinis na lupa na mataba. Amen. Pag tinamnan mo, lulusog ang halaman. Ang bata po, malinis ang isip at puso. Pero pag nakakilala na ang bata ng kasalanan, ang isa sa dapat pakaingat-ingatan ng magulang, huwag magbiktima ng pornography ng kalaswaan ang bata. Ang laking dagok noon sa pagkatao niya. Dinabantayan. So kaya nagliligawan agad ang mga bata at matinding magkakash. Sabi ko nga kanina, natural ang magkakash. Natural yan kasi yung ginawa ni Lord magkaiba lalaki. laki. ba, eh, marunong humanga. Amen po? Pero para elementary, gusto ng mag-girlfriend, boyfriend, hindi po yun normal at yun ay magbubunsod sa buhay na sira, morally. Amen. So mga kapatid, huwag gisingin ng pag -ibig. Anong gagawin si Sister Cora? Yung mga anak po namin, pinalaki namin, simbahan, maraming tugtog si pastor ng papuri, maghapon DZAS. Do you know DZAS? Ang laking tulong po ng DZAS na Christian Station. Yun ang pinakalibangan ng mga bata. Kabisado na nila yung mga ano doon, mga awit ng papuri kay Lord. Ang sarap po, pag natuto, Word of God. Dapat pati may kakambal na pagmamahal may lambing, kinakalong pa nga nung tatay, binabasahan ng Bible yung bata. Amen? Lakas po ng impact ng mga magulang. Tapos, walang mga kalendaryong malalaswa, mga nakabakini. Walang mga, yung mga advertisement ng mga underwear ng babae, mga nasa pamplet, mga para mag-order, walang ganoon sa bahay. Wala pong mga horoscope sa mga baso, sa mga tasa. Wala kaming television kasi sabi naman ni Pastor Wag, wala. Hindi tayo mag TV. Sabi ng Pastor na bagong-bago kami kay Lord, yung ononoh uh -huh, sa word of god, bless na bless. That idiot box, ang hangal na kahon na 'yan. Kahon ang tawag niya, idiot hangal. Actually instrumento ng ng kaaway pag sama-sama gamitin. Amen po. So mga kapatid, why early courtship and getting into relationship is not for wise young people. Ang ligawang maaga at pagpasok sa relasyon sa mga kabataan na hindi matalinong gawa.